Paano nga ba gawin yung halos walang cooldown na skills ni Cyclops? Sa Mobile Legends Guide na to, pag-uusapan natin kung gaano kalakas si Cyclops ngayong season at kung paano natin magagawa yung halos 100% cooldown reduction. Kasama na rin dito lahat ng tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay, let's go! Unstoppable! Monster kill! Godlike! You have slain an enemy! Why? Come here, boy! Double kill! Got him! Triple kill! Sa laro na to, mid lane Cyclops yung gagawin natin. Plano ko sanang mag side lane na lang kasi nag last pick Louie yung kakampi natin. Pero dahil papunta siya ng gold lane, kaya sa mid lane na lang tayo. Ito naman yung emblem at item build na gagawin ko sa laro na to. Mamaya pag-uusapan natin kung bakit ito yung maganda sa kanya. Dahil Jawhead yung tank natin, ibig sabihin pwede tayong maging aggressive sa early game. Kapag nahagis ng Jawhead yung isang hero palapit sa atin, mas madali nilang masasali yung second skill. Kaya kailangan lang natin magpa level 2 para magkaroon ng second skill, tapos pwede na tayong sumama kay Jawhead. At dahil hindi aabot yung jungler natin sa Lito, kaya hindi natin kailangan piliting kunin yon. Susubukan na lang naming humuli ng hero, kaya ito yung nangyari. Hindi aabot si Claude. Hero na lang tayo. Sayang nabuhay. Nabuhay siya. Pwede ah. Okay. Nabuhay si Ling. Hindi natin napatay si Ling, pero dahil naharas natin sila, ibig sabihin magiging masarap yung buhay ng Claude natin. Itutuloy lang natin ulit yung pagiging aggressive para magbigyan lalo ng space yung Claude. Maganda yung ginagawa ng Jawhead natin na ituloy yung pressure sa Ling. At dahil makikita ko na gagamitin ng Clint yung dash niya, kaya ito yung mangyayari. One hit ulit. One hit ulit yung ano. Natalon Cupra. Cobra. One hit din to. Battle spell in cooldown. Yo. You have slain an enemy! Magis mo. Turtle tayo. Attack the battle spell in cooldown. At dahil nanalo tayo sa team fight, ibig sabihin dapat kumuha tayo ng objective. Nice one. Turtle na, turtle. Wait. Pagdating naman sa pagpapa-cooldown ng mabilis ng skills ni Cyclops, may mga kailangan lang kayong tandaan kapag gagamitin yung mga skills ni Cyclops. Makikita nyo dito, kapag inuna natin yung first skill bago yung second skill, mapapa-cooldown agad natin yung first skill, tapos magkakaroon na tayo ng second skill. Kung mapapansin nyo, tuloy-tuloy yung damage natin na parang hindi nagko-cooldown yung mga skills. Pero magagawa nyo lang yan kung mataas na yung cooldown reduction natin. Maliban doon, kailangan nyo tandaan, dapat tumatama yung mga skills nyo para mabawasan yung cooldown ng ibang skills. Pagdating naman sa item build, kaya importante yung cooldown reduction boots at enchanted talisman para mapa 35% agad natin yung cooldown reduction. 10% sa boots, 20% sa enchanted talisman at 5% galing sa emblem. At dahil nga pwede na magkaroon ng negative defense yung kalaban, kaya magandang unahin agad natin yung Genius Wand. Makikita nyo mamaya kung gaano kalaki yung advantage niyan para ma-burst agad yung mga kalaban. Concentrated energy naman para sa sustain at yung dalawang huling item pwede nyong palitan depende sa sitwasyon. Nice one. Pagdating naman sa laro na to, dahil nga lamang tayo sa early, ibig sabihin pwede tayo maging aggressive palalo. Ang problema nga lang, masyado ako naging kampante, kaya ito yung nangyari. Uy, yun lang. Doon ako nalungkot. Patay rin yan. Well played. Bibili ako potion para di mo ako mahagis.
Sa sitwasyon na to, malapit na natin mabuo yung Enchanted Talisman. Maya-maya makikita nyo kung gaano nakalaki yung advantage kapag halos walang cooldown yung mga skills ni Cyclops. At dahil nasa bottom lane yung core natin, kung makikita ng kalaban na magpupush yung kakampi natin doon, mas malaki yung chance na mag-defend sila doon, kaya ibig sabihin pwede natin silang abangan kung saan sila dadaan. May ulti ako. Sige. Yun lang. Tumama yung ano ko. Tumama yung first kill ko. Turtle tayo ah. At dahil nakapatay tayo at malapit na ulit mag-up yung turtle, kaya dapat kumuha tayo ng objective. Maliban sa turtle at pagbasag ng mga tower, isa rin sa mga objective yung pagkuha ng buff ng kalaban. Napaka-importanting i-pressure nyo sila sa jungle nila lalo na kung lamang kayo. Ay, bakit ganito yung build? Ulti na pa. Nice one. Baited. Ito pa, atay rin yan. Ito pa. Pwede pa. Pero ako. Okay. Yun lang, nag-flicker din. Ayos ba? Cyclops. Atay yan. Isa pa, sa top. Ang maniac. Matras. Ayun lang, sorry, mali ako ulti. Napatay natin sila tapos nakuha na ng Claude yung turtle. Ibig sabihin lalo nang lumalaki yung lamang natin. At para hindi makakambak yung kalaban, kailangan ituloy pa rin natin yung pressure na ginagawa natin. Hanggat maaari, tanggalin nyo yung mga jungle creeps ng kalaban para mabawasan yung farm nila. At dahil nakafocus sa bottom lane yung kalaban at nasalubong ko yung Kufra, kaya hindi ko napipiliting i-defend pa yung bottom. Kung sakaling hindi nyo na kaya i-defend ang isang objective, ibigay nyo na lang yon. Pero para makabawi kayo, bumasag na lang din tayo sa ibang lane. Makikita nyo sa laro na to kung paano natin itutuloy yung pagpe-pressure sa jungle ng kalaban habang isa-isa natin kinukuha yung mga objective. Tampa natin yan. Wait mo dito, idol. Nakuha ko rin, nakuha ko. Ulti. Stun. Stun ka. Masikip. Basta mo muna. Nagulti na Ling. Tayo na Parsa. Sa sitwasyon na to, nabuo na natin yung Genius 1 kaya makikita nyo kung gaano nakalaki yung burst damage natin. Oh, walang ulti Ling eh. Aha. Tayo na yan. Nice one. Yun lang. Aha, joke lang. Hindi na akong flicker. Patay pa ata yan. Di tumuloy. Turtle na, turtle. Tara, patay na yan. Malalim masyado. Masyado malalim yung clip. Patay na yan. Inipihan na yun. Masyadong malalim yung naging pwesto ng Clinton. Hindi kami nagpapakita sa mapa kaya hindi rin dapat siya lumabas ng map. At dahil nga napatay yung top lane hero, dapat basagin natin yung second tower doon. Pero para nga hindi makabawi yung mga kalaban, dapat hindi rin natin ibigay yung objective natin. Kaya nang basagin na makakampi ko yung top lane, kaya kahit ako na lang yung mag-defend ng mid lane. At dahil possible na kunin ng Ling yung red buff namin or pilitin nilang bumasag sa second tower sa bottom, kaya umaalalay ako doon. Pero nung nakita kong pa-open na yung blue buff niya, kaya ito yung ginawa ko. Huwag mag-isa lang to. Uy. Uy. Kapala. Ayaw niya mag-ulti. Okay lang. Ayaw niya mag-ulti. Wala nang rival yun. Dahil sa walang magic defense yung Ling, kaya mas madali natin siyang nababurst. Hanggat hindi pa siya bumubuo ng magic defense na item, hindi siya pwedeng lumapit sa atin. Makikita nyo dito kung ano mangyayari sa kanya kapag dumikit ulit siya sa atin. Hey Lord. Pwede yata. Bakit yung Parsa?
Tay agad. Tay agad yung link. Punaw. Ulti na ako. Isa pa. Ay, ulti. Kaya na Lord. Lord na natin. Ay, sorry. Malalasit ko pa. Wala pa rin blue yung link na yun. Nice one. Ginawa niya na agad. Uy. Yun lang. Doon ako nalungkot. Tapos ata ata. Nice one. Well played. Sana marami ka natutunan sa guide na to at kung meron kang guide na gusto ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubukan gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.